Hello mga lods, magandang tanghali sa ating lahat. Yan, bumili tayo ng pato mga lods na barako. Binili natin kay Kayong Mar kasi yung mga pato natin dito wala nang barako. Meron kaso bata pa, yan o, yung kulay itim. Yan, sayang naman kasi halos anim ata yung mga inahin dito. Inahin, walang hindi sila makakapangitlog kung walang barako. So, makakawalan natin dyan. Yan. Yan. Papakita ko rin sa inyo kung ilan na yung itlog ng yung isang pato dito. Yan, 16 po. 8 pabo, 8 pato. Nandun yung isa, pasaway. Mga lods, pasaway. Dito yan. 16 yung itlog na yan. Tapos meron din dito 11 kanina. 11 itlog ng pabo. So, ilan na yun? 2, 4, 6, 8, 10, 12 na. Mga lods, 2, 4, 6, 8, 12. Yan. Sana mapisa ng maayos mga lods kasi iwan natin yan. Sila na lang yung magbabantay kasi pupunta nga po kaming Cavite. Sana yung barako. Yan, bale itong kulungan ko mga lods, nakanet, medyo mataas to. Yan, medyo mataas. So, saan yun? Kulay puti yun eh. Kung mawala ba? Ayan doon, yun o, mag-isa. Bagong salta. So binili natin yan kay Kayong Mar para magkaroon sila ng itlog kasi sayang din naman. June pa naman darating yung kapatid ko si Bunso. So antay na lang natin silang mga itlog mga lods. Itong isa problema ko to, pasaway ito masyado. Tingnan nyo. Huliin natin yan, magpapasaway pa yan eh. Yan, Uy! Uy! Dito. Bigat nito mga lods eh. Yan, maya-mayang hapon, tatakas na naman yan. Yan, nakakasawang mag-alaga mga lods ng pato kasi sobrang takaw talaga. Nakikipag-agawan ng alawan sa akin. Pero masaya kasi may libangan tayo, no? Yan, shout out kay Boss Marvin. Boss Marvin, ayan mo, padamihin ko ulit to. Sana makabakasyon ka dito sa Cagayan para matikman mo tong alaga natin, no? Marvin Sinyo, yan. Si Boss. Yan, sana dumami pa. Tatlo yung barako natin, mga lods. 3 barakong pabo yan. Diba? Ay, walang reply. Sa joke. So hanggang dito na lang mga lods. Yan, update lang sa mga alaga natin bago natin sila iwan papuntang Cavite. So maraming salamat po, ingat.